It is 4 p.m. We're bringing developing news and the stories behind the headlines. This is Storycon. I'm Ed Lingao. Some stories we're watching this Wednesday, February 12. The NBI has recommended the filing of grave threats and inciting to sedition charges against VP Sara Duterte. That's over her alleged kill remarks on President Bongbong Marcos, his wife Liza, and his cousin and House Speaker Martin Romualdez. It is now up to the Justice Department if it will conduct a preliminary investigation. For her part, VP Sara Duterte simply says, and we quote, "as expected, following the NBI's recommendation." Meantime, Senate President Jesus Escudero says this development has no effect on their impeachment trial against Sara Duterte. The VP earlier said that she and her lawyers are already discussing plans for the impeachment trial. And President Bongbong Marcos takes a swipe at his predecessor's policies during a campaign rally in Lawag last night. Marcos claims his Senate slate is free from tokhang, pandemic corruption, and betrayal of Filipinos. He also accused rivals of having weak candidates who beg for support. Naawa rin po kuminsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tukhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo. And joining us today, Philippine Star Editor-in-Chief Ami Pamintuan from Parañaque City. Hi Ami, magandang hapon at kakaiba yung ano mo ngayon. Happy Wednesday. Okay, change ano tayo ngayon? Change, hindi format eh, change style. Di ba? Oh. Si Tito May Ronald, award kami mamaya may award. Sa MOPC ako tatanggap. Manila Overseas Press Club. Oo. Newspaper of the Year. Aba. So, Kaya nakaganito ako. So yung pansit namin na abangan na mamaya o ano oras natin yun? Oo. Umuo ka. Umuo ka. We will take you up on that. Yeah. Si Tito Ronald is out on an emergency meeting. So wala tayong taga-buyo ngayong hapon. So ngayon pag-usapan Baka si Tito Ronald. naghahanda ng yung sagot doon sa mga negative campaigning si President Marcos, ha? Surprise ha. Kagabi, yun ang pinakamatindi niyang birada. Yes. Talaga yun ang pinakamatindi niyang birada so far against the former Negative president. campaigning nga, no? Usually hindi maganda yan din ang pagdating yan dito sa Pilipinas, eh. Although in other countries, Marami nang it's gumawa pretty niyan, much standard. Yes, kasi usually kung ganyan, dapat iisa-isahin mo yung mga kandidato mo kung bakit sila iboboto, di ba?
Yan. Although interesting yung mga binanggit niya kasi wala raw bahid ng dugo ng tokhang ang kanyang mga kandidato. Sila Senator Bato yun. Yung mga Duterte boys yun. Although yung mga kandidato, well, hindi lahat pero mukhang marami sa mga kandidato niya pumalakpak doon sa bahid ng dugo noong nakaraang administrasyon. Kaya nga Diba? Yan na nga. Yan na nga ang Kada sinasabi zona, ng kabilang pinapalakpakan kampo, nila yung diba? yung Pangulong Duterte. Pag binabanggit yung it will be relentless and bloody. Diba? Yan na nga. Also, Tapos kahit mababa si Apollo Kibuloy, tinarget niya, ha? oo, bula ang propeta. Yung mga sakristan doon, bula ang propeta. Talagang no holds barred eh. Yes, kaya nga. Pero it's interesting dahil mababa naman si Apollo Kibuloy. He's nowhere in the horizon. But but I suppose he's also, if you go against your opponent, whatever negative image you paint on your opponent, I suppose makes you look or makes you shine better in a way. Although kakampi yan, kakampi ni, of course, alam natin kakampi ng mga Duterte yan. Si Apollo Kibuloy, di ba? And one more remark by the president. Walang bumulsa ng pera. Although he was referring to the pandemic. Nung pandemic, nilinaw naman niya. Oo. Although that was in reference to the pandemic, walang bumulsa ng pera doon sa kanyang tropa. It does sound a bit awkward considering that the president's family is not exactly Yes, yun na nga. Kaya mabuti na banggit na nung pandemic. not exactly free from charges like those. Lalo ngayon na may ganyang merong ganyang mga criticism ng budget, the most corrupt daw budget na pinirmahan niya. Yan ang isang problema dyan. Madali siyang buweltahan dyan. So the first salvo is off and it's looking like it's going to be a bloody a bloody campaign. Hindi ko alam kung ano niya, kasi she's reading a speech Although lagi namang halos lahat naman ng mahahaba niyang speech nagbabasa siya. Pero we don't know kung yun ang talagang kung may nag-feed lang sa kanya o talagang yun yung magiging style ng pangangampanya niya for the administration slate. Yeah, but I mean, a speech like that, I'm certain that went through him. It's not something that somebody will just feed you and then hindi mo lang binasa and then you come out swinging like that. I'm sure that has his blessings if it was not written by him to begin with. Ang tanong ngayon, when the Duterte camp goes on its own offensive, how straddled to the tone di kaya? Nabanggit na naman nila, di ba? Sila Vic Rodriguez, yung tropa yan nila, Pantaleon Alvarez, mga kakampiyan nila Duterte. And they are the complainants dun sa budget challenge. Di ba? Sa Supreme Court, sila yun Yeah, but I mean, kung ganito yung Pangulo sa kanyang bakbak doon sa Duterte camp, pag nagsimula buwakbak yung Duterte camp when they launched or when they kick off their campaign, gano'n kaya ka-grabing bakbak nila? Of course, you have Vic Rodriguez there. He probably has a lot to say. Di maganda rin naman sa taong bayan, lumalabas yung if enemies are washing their dirty linen in public, natututuhan tayo, hindi ba? Yeah. The more people wash their dirty linen in public, the more the economy moves kasi mas maraming labanderang kailangan. Okay. Maybe that doesn't really work. But Hindi. Kaya nga titignan natin, ngayon pa lang meron naghahanda na yung kampo nila Sara Duterte dahil nga meron na siyang criminal complaint na quote-unquote nga as expected naman ng kampo niya. Siyempre, meron na rin mga hinahanda yan Total open season naman ngayon kampanya, you can say anything. Although kahit hindi kampanya, you can say anything actually. Ang inabangan ko talaga, paano yung bawi ni dating Pangulong Duterte when they start their campaign? I'm sure that when the Duterte camp starts its campaign, andun yung dating Pangulo. And I'm sure he's going to be given it's going to be given the platform and the stage to say what he wants. And you can imagine how direct that's going attack sa policy niya and this administration. Sa kanya. And this administration. I mean, the president was making reference to sakristan ng isang bulaang propeta.
Oh. I Yan ang suppose sakristan lang. I suppose that's an attack on President Duterte or former President Duterte. I think that's in reference to him. Kaya nga, iintayin natin. Baka within the day meron tayong ano. Kasi ang sinagot ngayon nga nung kampo nila, ang napagtuunan ngayon yung criminal complaint ng NBI eh. Doon yung reaction nila ngayon eh. Yeah, and for that, mga kapatid, we will have later in the show ang NBI director natin, si Director Yes, Jimmy si Jimmy Santiago, Santiago, to talk about yung recommendation ng NBI. So, bubusisin po natin yan. Pero going back to yung kanina, Boka, yung kick-off ng Duterte camp, kailan ba yun? Kasi it was supposed to be today. Hapon. Ay, Duterte. Oh, Duterte. Hindi sila kasi si Bato, I think they are going out on their own eh. Si Bato, he will be pursuing his version of tokhang, which literally means katok lang naman, di ba? Kahangok. Meaning mag-house to house siya. Yan yung report from his camp today, na magtotokhang siya, pero baka sagot na rin yan dun sa sinabi ni President Marcos. Sige, magtotokhang din kami, pero kakatok lang kami. Pero Bok, sabi ng producer natin. Sabi ng producer natin, bukas daw ang schedule ng Duterte camp for their own kickoff. Ng official. Yun. Siguro, kaya maghahanda sila ng statement ngayon. Alam mo naman si former President Duterte, magaling din niyang bumuelta, no? Kaya titingnan natin. At makulay siyang bumuelta. Makulay na bumuelta. Makulay na makulay. And he kind of gets the public pulse when he talks eh. Rightly or wrongly, he does. May sense of humor lagi. Oo. So, yun. Yung kay President Marcos, napaka-classic ng kanyang pag-deliver ng kampanya, campaign spiel niya, no? Ganon yung nung panahon ng tatay niya, ganon eh. Hindi ba? Anyway, ewan ko ngayon, hindi ako nanonood masyado ng mga kampanya. Nabanggit mo kanina, yung rekomendasyon ng NBI, that's for two things. Filing, recommended to DOJ, the filing of charges of inciting to sedition is one. And the other one is grave threats. Under Article 282 ng Revised Penal Code. So, yun, may nahanap yung NBI na reason to file a complaint with the DOJ. Whether it moves forward, that's a different story altogether. Kasi, Bok, paliwanag natin siguro yung sa kababayan natin paano yung proseso niyan. So, mag-recommend ng NBI, anong sunod? Yung DOJ will put together a team of prosecutors, di ba, to determine preliminary investigation. Determine kung merong prima facie evidence. Prima facie. Although tinasa nila ngayon yung di ba? Prima facie evidence of certainty of conviction. Certainty of, conviction. Ibig po sabihin nun, may nakitang ebidensya yung NBI na maaring pagmulan ng kaso. Pag-aaralan ngayon ng DOJ yan, kung sapat ba yung ebidensyang yan para may chance na certainty of conviction pag hinabol sa korte. Kung meron man ang preliminary investigation na yan, saka magsasampa ng formal na reklamo o charges ang prosecutor, yung mga piskal, doon sa korte. That's how it... Yung nakikita mong video ngayon yan, Ed, hindi ba yan sapat na ebidensya? Well, tandaan ba may si Atty. Jimmy Santiago. Yung inciting to sedition kasi medyo broad eh. So maraming pwedeng ipasok sa inciting to sedition. Interesting yung grave threats. Ito grave threat, Yung grave threats, Bok, remember yung argumento ni VP Sara na may condition naman yan. So it's not really a threat. Because it was conditional. Sagot din dyan si Jimmy Santiago, no? Talaga naman kapag threat, may condition. Hindi mo, I also looked up Article 282 sa Revised Penal Code. In fact, grave threats with condition is one of the kinds of grave threats. Yes. Kaya nga. Mas malaki pa ata yung penalty pag may condition. Talagang hindi ba? Parang yun eh. Halimbawa, mag-hold up ka, bigyan mo sa akin cellphone mo, patayin kita. Hindi ba grave threat yun? Condition talaga. Ganun yun eh. Bigyan mo sa akin ng wallet. Kasi kung hindi threat yung crimen na yung ginawa mo na. You either threaten or you do it. Oy, Ami, si Director Santiago is already on the line. Sir, pasok natin. Sir, sige. Magandang hapon. NBI Director Jimmy Santiago. Good afternoon, sir. Hi, Director. Good afternoon po sa
Good afternoon po, Ma'am Mami. Good afternoon po sa inyo. Thank you, sir. Thank you, sir, for joining us this afternoon. Sir, para sa layman, sir, yung mga hindi kami mga abogado. Kaunti pong paliwanag. Ano po itong dalawang kaso na nakikita ng NBI na nirecommend ng NBI na isampa laban kay VP Sara, itong inciting to sedition tsaka yung grave threats. Ano po yung mga elementong nakita ng NBI? Yung sa grave threats, ayun na nagkaroon ng Zoom meeting at doon nga sinabi ni VP Sara na ipapapatay si Presidente Bongbong, si First Lady at saka si Speaker. Tapos sinabi pa niya, may nakausap na siyang tao at umuo sa kanya, no joke, ganyan siya. Ngayon, because of that declaration, parang na-excite, parang provoke yung kanyang mga followers, mga leaders. Actually nga, on that Friday evening, nagkaroon na ng convergence sa EDSA. Buti, hindi naman natuloy. Kaya ayun, ang ikinaso namin sa kanya ay rape threats and inciting to sedition. Sir, ito Ang pong... hindi malinaw, sige, Ani. Director, yung grave threat, nakikita naman namin yung sa sedition ang medyo malabo. Ano yung basis uli doon, Director? Yun nga po, dahil sa yung pananakot niya at yung the whole context ng kanyang declaration noong gabi na yun doon sa parang na-embolden ang kanyang mga naniniwala sa kanya, mga followers niya at kumbaga mukhang magkakaroon tayo ng EDSA 3. Parang ganun kaya ipinail namin yung inciting to sedition. Sir, yung argumento ni VP Sara na ang sabi kasi niya, hindi naman yan threat talaga dahil conditional yan dun sa kung papapatay ako o kung mapatay ako. Yun po yung kanyang argumento. Kung balikan po natin yung Article 282, ano po yung sinasabi ng Article 282 doon sa may condition ba o hindi, yung isang grave threat? Alam nyo, ang isang element ng grave threat ay yung threat mo ay given with or without condition. Ganun po. Kaya may condition man o wala, ay sinabi mo na ipapapatay mo ang tao ay threat po yun. Grave threat po yun. Yun sir, gaano kalaki ang... yung nga pala, yung grave threat sir, di ba? The penalty for grave threat is a level lower than what you threaten or than the crime that you threaten against somebody. Tama ho ba? So, kung papapatay po, paano po yun? Ganito po yan, di ba, papapatay, di murder, reclusion perpetua. Pagka yung condition na fulfill, 1 degree lower. Pag yung condition hindi na fulfill, 2 degrees lower. Di reclusion perpetua, 1 degree lower is reclusion temporal, tapos bababa ng prison mayor. Tapos, dahil sa committed yun through online, yung Zoom meeting, in relation yun sa cybercrime law. Pagka ang crime ay na-committed through cybercrime, through cyber, ay 1 degree higher na naman. So, from prison mayor, babalik tayo sa prison temporal. Ganun po. So kung sakaling natuloy di reclusion perpetua, kung sakaling hindi natuloy reclusion temporal. Ganun nga po. Director, hindi kami abogado. Ano ba yung reclusion temporal? Ilang taon ba yun? Yun pong prison mayor ay, kung hindi ako nagkakamali, 6 months and 6 years 1 day to 12 years prison na mayor yun. Yung prison ay yung temporal, 12 years and 1 day to 20 years. 12 to 20. Pwede po ba magpiyansa para sa grave threats
or sa inciting Pwede to po. sedition? Pati sa po. sedition? Pareho. Pwede po. Pwede po. Available po pareho. Opo. Okay. So, Paano na po yung susunod ngayon? Pinadala nyo na sa Department of Justice. Ano na yung susunod na mangyayari ngayon dyan sa kaso na yan? Ayan po, pag-aaralan na po ngayon ng Department of Justice whether they will conduct preliminary investigation or not. Pagka nag-preliminary investigation, another pag-aaral whether isampa sa hukuman ng kaso or i-dismiss. At yung kaso pong isasampa, pwedeng yung dalawa, pwede naman yung isa. Isa lang na kaso, ganun po. Depende po sa pag-appreciate ng DOJ sa mga ebidensya na amin na ibinigay sa kanila. Sir, ano po yung mas mabigat na charge? Yung inciting to sedition o yung grave threats? Parang halos pareho lang na ano. Yung preliminary investigation, pwede bang makompel si Vice President Sara to disclose kung sino yung konontrata niya na i-assassinate si President Marcos, si First Lady, saka si Speaker? Pwede pong makumpel siya na umattend, pero yung magbigay siya ng information tungkol dyan sa bagay na yan, katulad namin, ay hindi po siya nagpipilit. So she never gave her side to the NBI, if I remember correctly. Parang the NBI asked her to give her stand, her position on this or her side on this, and she did not go. Hindi nga po. 2 beses po namin siya binigyan ng pagkakataon, pero hindi siya pumunta dito sa amin. Hindi rin nagbigay yung abogado ng any affidavit or anything? Any statement? Wala po. Sir, kayo po ay dating hukom, di ba? If I recall correctly, QC ba or Manila? RTC. RTC po. Judge. Pero sir, kayo ba sa inyong pananaw bilang dating hukom, ito ba ay merong tinatawag nilang certainty of conviction? Kasi di ba, this is the new bar set by the DOJ for moving forward dun sa preliminary investigation. Mukha bang mamimit niya yung standard na yun? Kung ako po ang tatanungin nyo, yan pong kaso bago na isampayan ay pinag-aralan ng 5 abogado plus ako. Kaya yung palagay ko ay magpo-prosper. Kapag Vice President po ang kinasuhan ng ganyan, hindi naman immune yung Vice President from criminal prosecution eh. Pero ano po ang mangyayari kung sakasakaling ma-convict ang isang sitting Vice President? Ayan po ang isang hindi siya immune from suit, but then ang constitution natin ay sinasabi na she may be removed by impeachment. So, medyo masalimuot yung bagay na yun na we'll just cross the bridge when we get there. That's interesting, no? Pero sir, if you just follow the wordings on the surface, she may not be removed except through impeachment, but if she is found guilty, then she may be sentenced to a jail term while still in office. Tama ho ba? Yes, sir. At wala pa tayong wala pa akong jurisprudence na masusundan tungkol sa bagay na yan because this is the first time that a vice president was charged of such crime. Katanong din, Ed, kung makukulong. Pwede ba siyang makulong kung hindi siya ma-impeach pero ma-convict siya? Pwede ba siyang ikulong kung ma-convict? Yun nga po. Pagka dumating na tayo dyan sa ganyang punto, tsaka pa lang natin makikita, malalaman kung ano mangyayari next. Naku, ang gulo nga pala, no? I forgot about that part. You can only be removed through impeachment. Although yun nga you can only be removed through impeachment, but that does not necessarily
That's not From the necessarily position. preclude you being imprisoned while in Oo, office. from the position. Oo. Parang senador. You are being convicted as a person eh. Hindi naman dahil sa vice president ka, di ba? Mhm. Or parang senador, di ba? May ganun mga po, senador sir. na nakulong while pending yung kanilang kaso. Tapos senator pa Kasi rin bakit sila. yung mga senador nakukulong pag Oo nga. nako-convict? Di ba, sir? Di ba? That happened. That has happened. May ganung president, although that was a pending case. Na, Oh, kaya nga. Mga po. okay. Pwede ba ako magtanong na ibang topic? Siwok. Director, Opo, may yes, ni-raid kayo kahapon ha? Kakaiba yung raid nyo kahapon ha? Nagmi-mix ng bigas. And sabi nyo, you are Opo, planning to file economic sabotage case. Medyo matindi yung parusa sa economic sabotage. Kumusta na yung investigasyon nyo noon? Yung sa bigas na yon? Yes, ma'am. Ang initial findings nga namin, investigation namin, ay yung bang, alam nyo, masakit na tanggapin, pero mas mahal ang ating bigas, yung local na bigas. Mas mura pa yung mag-import ng bigas. So, yung mga imported na bigas, iba-ibang variety, pinag-mix nila, tapos lalagyan ng pandan essence. Pati yung pandan essence, yung gawaan nila, nandun, nakuha namin eh. Tapos pag inamoy mo yung product nila, talagang amoy pandan, ang sarap. Nandun, may actual kaming nakita. Ganon, ipapass on nila as pandan rice sa magandang klaseng bigas dito sa atin at ipapasan na nila ng mahal. Ganon po. Apat po na violation eh. Una, yung hinuhurt nila yung mga bigas. Instead na ibenta agad, hinuhurt nila, hindi nila nilalabas. Tapos, pinaghahalo-halo nga, adulteration. Tapos, ipapasa nila ng mahal, profiteering. Tapos, ilalabelan nila ng mali, unauthorized labeling. Lahat po yun ang suma total po nun ay economic sabotage. Nahuli ba yung yung may-ari ng warehouse saka yung retail, yung warehouse, yung may-ari ng bigas? Yun pong ang nahuli po namin ay yung manager, 2 caser at isang inventory supervisor. Ayon po doon sa nakita namin sa nakakabit sa pader nila, ang may-ari po ay certain Pineda ang apelyido. Hindi siya nahuli. Ganun po. Hindi po lumutang, hindi po nagpapunta sa amin, hindi nagpadala ng abogado. Kaya we will just file charges against her. Pero nakakulong ba yung mga nahuli ninyo? O pwede rin magpiansa yung yes ganyang po. kaso? Kasi ang pagkaintindi ko, yung economic sabotage, medyo matindi yung kasong yun eh. Medyo po. Actually, katatapos pa lang ng inquest, pinadala pa lang namin sa inquest proceedings at hindi pa nagre-report sa akin kung ano na ang findings ng inquest prosecutor. Okay. Okay. Sir, sorry, balikan ko lang yung kaso kay VP Sara. I'm reading lang Article 142 ng Revised Penal Code, yung inciting to sedition. That is any person who should incite others to the accomplishment of what constitutes sedition by means of speeches, proclamations, writings, emblems, cartoons, banners, etc., etc., which tend to disturb or obstruct any lawful officer in executing the functions of his office. So actually, medyo broad yung inciting to sedition eh. So I suppose maraming pwedeng pumasok doon. Yun nga po. Yung pagtatreten niya through speeches, tapos dahil doon sa speeches niya na yun, ay yung tinakot niyang mga tao hindi maka-perform mabuti ng kanyang duties and responsibility. At nag-create pa nga ng parang nag-i-incite ng mga tao na come out and ganun po.
Okay. Okay. Sige, Ami, okay na tayo kay Director Santiago? Okay na. Okay, Ah. sir, huli lang sir, may napag-usapan mo ba kayong timetable as far as yung recommendation ninyo at yung preliminary investigation ng DOJ is concerned dito sa kaso Ay, ito? nasa ano na po, nasa DOJ na po ang bola. Bahala na po sila mag-weigh ng aming isinampang kaso. Opo. Mhm. Okay, maraming salamat po si Okay. NBI Director Attorney Jaime Santiago. Thank you sir for joining us this Thank afternoon. you, Director. Salamat po sa inyo at sa mga nakikinig sa atin. Salamat po. Thank you sir. Iba rin ang bigat ni Director Santiago kasi dating hukom ng RTC eh. So, Yes. I suppose nagtatry din siya ng mga ganito klaseng kaso dati, except hindi Vice President. Okay. Siyempre, alam naman niya yung batas niya, no? Oh yeah, Kaya nag-RTC ka eh. Okay. Ami, we'll just go into a break. We will come back. You're watching Storycon on One News. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.
We've got developing news and the stories behind the headlines. Welcome back to Storycon or the Story Conference. I'm Ed Lingao and of course with us, aming pamintuan ng Philippine Star na tatanggap ng isang parangal mamayang gabi. Kaya't siya'y bihis na bihis. O, di ba? Ano yung nasa likod mo, Ed? Ano yan? I pulled up the revised penal code, the article on grave Impeachment, threats. ano? This is interesting, ha? Bok, this is interesting, ha? Para sa mga hindi abogado, kagaya ko, na mga hindi learned, maganda magbasa-basa ng ganitong bagay. Kasi ang sinabi ni VP Sara, hindi naman daw grave threat yung binitawan niya dahil, and we quote, a supposed conditional act of revenge. Conditional act of revenge does not constitute an active threat. So may condition naman daw, so it is not grave threats. Pero ito kasi yung Article 282 ng Revised Penal Code under grave threats. It turns out there are 3 kinds of grave threats. If you read Article 282, 3 klaseng grave threat po yan. Number 1, yung grave threat na may kondisyon. Exactly. Oo. Dun sa grave threat na may kondisyon, ito yan eh. Kunwari, maglaba ka. Kung hindi, puputulin ko yung kamay mo. Kung naglaba ka tuloy, para hindi maputol ang kamay mo, Natuloy. that is that falls under the first one. Imposing any other condition. So that is, ang parusa dyan, 1 degree lower than your threat. So kung ano yung punishment dun sa pagputol ng kamay, 1 degree lower. That's the first one. The second one is, maglaba ka, kung hindi, puputulin ko yung kamay mo, tapos hindi siya naglaba pa rin, pero hindi mo tinuloy yung pagputol ng kamay. So hindi mo nakuha May threat pa rin yan. May threat pa rin. Hindi mo nakuha yung condition mo, hindi mo nakuha yung objective mo, yung goal mo. So that is 2 degrees lower na penalty. The third one is walang condition at all. Nagbanta ka lang. Ang penalty nun is 500 pesos. Pag wala kang kondisyon. So, sana pala wala nang kondisyon para 500 pesos lang yung penalty. Pero dahil may kondisyon, baka bumagsak dito sa unang dalawa. Which is, nakuha mo yung ingay. If it is murder, sabi nga ni Director Santiago, if it is going to be murder, the threat is murder, it's 1 degree lower. That's reclusion temporal, hindi reclusion perpetua. That's up to 12 to 20 years. 12 to 20. Oo. And so on down the line. Versus 500 pesos kung walang kondisyon. Para mga loko-loko. Pwede kang makalusot dyan sa walang kondisyon eh. Pwedeng sabihin loko-lokohan. Although yung mga criminals, yun na nga, sabi ko, pag nang hold up, ganon. Oo. Yun. Bigay mo wallet Walang mo. kondisyon. Yung nag-aaway, di ba? Yung nag-aaway. Ito, Diba? let me read you lang the pertinent provision. Article 282, grave threats. Any person who shall threaten another with the infliction upon the person, honor, or property of the latter or his family of any wrong amounting to a crime shall suffer penalty next lower in degree than that prescribed by law for the crime that was threatened to commit, if the offender shall have made the threat demanding money or imposing any other condition, even though not unlawful, and said offender attained his purpose. If offender, ito yung number 2, if the offender shall not have attained his purpose, the penalty lower by 2 degrees shall be imposed. That is number 2. Number 3 nga, arresto mayor and a fine of not exceeding 500 pesos if threat shall not have been made subject to a condition. So yun. Hindi namin Paano po ko yung sabihin ko, sipain kita dyan. 500 pesos ka. Saka, hindi, may arresto. Ano may arresto mayor? Teka, ano may arresto mayor? Nalimutan ko, may arresto mayor pala eh. Ano ba arresto mayor? Hindi naman ata malaking arresto mayor eh. 6 months to a year yata. Okay. Ano nga ba ito? Ingin ba yun? 6 months to a year? 6 months to a year A light yata. penalty. Oo.
may kulong pa rin Ah, pala di yun. ba? May kulong din. O ano naman yun, nasa discretion ng Kaya, judge. discretion ng judge. Indoor yan, no? Depende siguro sa ano. Kasi nga kung yung mga away, mga lasing lang, di ba? Tulak kita dyan, sipahin kita. Di ba? Na-open yung kabila, nagdemanda. Pwede kang makulong, pero ganyan nga lang, konti lang yung ano mo. Oo. O kaya yung mga Ami, take note, troublemaker ha? ng neighborhood, mahilig magano, magbuli-buli ng mga kapitbahay, yan ang ipapile mo ng mga ano. So Ami, take note, ha? Pag ikaw binabantaan mo yung mga reporter mo, wag mo lalagyan ng kondisyon. Ang bantayan daw, Rektang byline. pagbabanta na lang. Kasi oras na lagyan mo ng kondisyon, mas malaki ang problema mo. Walang ano doon, walang sakit doon, yung walang byline, wala. Ay, mas masakit yun, ha? So, yun. Yan. That's what we're watching out for today. Maliban dyan sa inciting to sedition, which is a bit of a broad offense na, Yeah. it can go any which way. Kasi it's so broad, when you say inciting to sedition, Ito mas particular ito, Di ba meron din silang kinakasong sedition noon kay former President Duterte? Ay, hindi ko na lang kung yung tinuloy nangyari yun. nun? Nakalimutan Tinuloy ba ko, yun? no? Yung secession ng Mindanao? Rally. Di ba yung mga rally at the start of last year? Oh, January. Merong mga rally. Doon nagumpisa yung mga gulo-gulo na yan, Yung di ba? kanyang January 7, 2024 na bira. At nagbanta pa siya ng secession ng Mindanao. Oh, yun di ba? Pero mukhang hindi tuloy mo. Yun ang hindi ko nasundan yung kaso yun kasi natabunan na ng kung ano-ano. But I mean, I think they dropped it already kasi medyo umata si Duterte. Medyo nagano siya. Kumambyo. Medyo nagpreno siya. Including his Kumambyo. secession. So hindi na nila pinursu. Nga, isang taon na yun January 7 pa yun Oo nga, nakalimutan na. Pero remember, isa yun sa pinagmulan yung matitinding mga gulo na yan, ha? Yung mga kaalyansa nila ng mga mayors, governors, natanggal dahil pinababayaan sila mag-rally dun sa mga lugar, di ba? Nagkaroon ng ganyang issue until ayun na nga, nag-umpisa na yung Quadcom, wala na. Natabunan na ng kung ano-ano, alam mo naman dito. So, it's been just more than a year since nagsimula yung talagang harapang bangayan. Yung harapan, no? Oo, yung January 7, 2024, yun yung rally kung saan sinabi ni dati Pangulong Duterte na bangag si Pangulong Marcos. Yes. Yun yung talagang yan na nga. yung harapang Yan na nga, bakbakan. at yan ang tuloy-tuloy ng banggaan. Although kumambyo sabi niya later hindi naman doon niya pinatatanggal, di ba? May cambio siyang gano'n So, yun. So, a lot to... Ami, before we go, ano pang iba yung story dyan na nakalatag? Inaabangan pa lang namin yung mga reaction dyan sa yung NBI, yung COMELEC. Tinignan namin yung follow-up ng kanilang Oplan Baklas. Sabi ni COMELEC chairman, 5 kandidato daw. 5, at least 6. At least 6 senatorial candidates are consistently violating yung rules on the posting of campaign materials. Pero hindi pinangalanan Siguro nangungulit pa kami kung sino yung pwede. Tapos siyempre merong magba-Valentine kasi, magba-Valentine kasi, merong survey ang social weather stations, the lowest na record low, 46% of Filipinos, sabi ng mga respondent, ay very happy with their love life. Is that the lowest? Lowest daw yan. Lowest daw yung 46%. Sabi ng SWS. You mean 1 out of every 2 Filipinos are unhappy with their love lives? Unhappy, hindi. Who are, more than one half. Who are, kasi 46%. 46 lang yung very happy. Baka naman merong happy. Ito yung very happy. Oo. Tsaka yung iba kasi maraming love life kaya Kaya mamimigay baka statistically impaired yan. Yung iba mamimigay uli ng magba-Valentine, mamimigay na naman ng mga kondom dyan. Okay. Tapos, inuulit ng PNP Anti-Cybercrime Group na dumadami love scam at dahil sa artificial intelligence, mas lumalala. Hindi lang PNP, pati yung mga cybercrime groups, mga civic groups involved in it.
dumadami daw ngayon kaya mag-iingat kayo dahil sa artificial intelligence lalong dumadali. Aha. Yung Ay, pag-scam ng mga ako hindi ako na love scam, na pet scam lang ako. Bok, teka, before we go, let me just add this. Merong AI yung Meta, may chatbot ang Meta Yes. that you can try. Meta, Facebook, I think sa Messenger siya. Sinubukan ko Love scam. hindi naman love scam. AI ng Meta. I just tried it out. Nagtanong ako ng question about the Constitution. About the Philippine Constitution. Nagbigay sa akin ng isang completely made-up constitutional provision. Nag-invento siya ng isang constitutional provision. Parang, I've never seen this provision. Is this true? So I double-checked. It does not exist. The AI made it up entirely and presented it with much depende confidence. dun sa pagtanong mo. Baka nandun sa pag-question mo. I was asking, no, I think I asked, is the Bicameral Conference Committee in the Philippine Constitution? Nag-invento siya ng article. Baka nahack ka ng Congress. Ikaw talaga, malisuso ka talaga. Anyway, AI would be good if you know what you have to watch out for and what safeguards that you have to be mindful of. So just be very, very careful with AI. Napakaraming hindi marunong niyang mga ganyan eh. Be very, very careful lang. Ako, low-tech ako eh. Madali ako maloloko na love scam nga na pet scam nga ako. Love scam, Habi mo love scam. Viber lang yun. Viber lang yun, di yun AI. Okay, maraming salamat sa iyo, Ami Pamintuan. Wednesday is done. We're past the midpoint of the week, so palapit na yung ating happy weekend. Thank you very much. Ami Pamintuan, Editor-in-Chief ng Philippine Star, natatanggap mamaya ng isang parangal mula sa Manila Overseas Press Club. So, Jens again tomorrow at 4 p.m. for the Storycon. I'm Ed Lingao. We are One News, all sides, all the time. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.